Sa White House, si Egyptian. Nandun din, dami dalang kamag-anak. Lupit eh. 7,000 yung plako, dong. Ubus. Yung plako, gagtagot yung mudiro. Laway talaga sila eh. Paano kung kakain? Ang dami-dami pagkain, wala kayong plako. Ano, makikita ko sa table. Ano papatong mo, ganyan no? Take na, take talaga. Only soft drinks, only tubig. Tsaka ang kawawa, yung coffee shop. Sira yung coffee machine eh. Yung coffee maker, sira sa dami ng tao. Puta ginagawa, nagtitipla na lang, walo-walo. Ang tao, nakakatuwa. Pag napagod ka, hanap ka ng bakanting may table sa gitna, mahaba upuan. Ay, lata ka lang doon, master. Ganun pala yung tingkama. Ano yung... Grabe pala doon ako. Yung saya. Ikaw ang pumalit sa akin eh. Dala mo pa yan, nahihatak mo yung host. Dinilisan mo yata yung package ng ano. Oo. Yun. Oo, yung time na yun. Kaya i-PM yung package ng pharmacy. Doon din kami tumambay. Kasi hinintay kami sa Lino. Nasa bakasyon ko, lagi pagkain sa Lino. Kaso, nagdadala daw, wala na, hindi pa tuloy dito. Andiyan ulit. Dami pagkain lagi din kumakain sa Lino. Lintik na. Wala na ba ngayon? Wala na, event ng ano, palasyo eh. Oo? Oo. Lagi pala ni Salman eh. Ni Salman. Tuloy-tuloy daw ang event. Tuloy-tuloy din ang pagkain. Ang dami ng bagay, steak, puro pixel. Huwag mo na! Kwento mo na tayo dito! Tapos yung kwento mo! Tawag ko dahil titignan ko lang kung tinimula na nila ang harangan. Ngayon na! Aga-aga pa eh! Aglit na ako talaga ko. No. Saka ang kwentuhan, alas 4 na, hindi pa na nasili. Ako kakasi. I want you to feel me. Napunta yan sa kwarto ninyo. Napunta sa kwarto ninyo. Sa labas mo kasi lang ang telephone niya. Ulay ko.
soon. Sige na